pinakamabilis, ang pinakamagaling, kaya ko maging pinakamalakas, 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 pinakabilis. I'm a machine of a brain, so it's evident, get my minute of a rise, no surprise, sit I'm in a big round, cause I've been next to no one. What? Gusto masabawan ng aking abilidad, subalit bawat umapatay sa aming malaga-apoy na para ba di malapit ang chemical, unti-unti mo bumuo ng mga manag-iba to, hindi mo ko magigibas at iba'y nag-depensa ko. Kinamaawat ang lakas galing sa utak ko, makalat na, pumakalat na. Pinakamalakas, pinakamabilis, ang pinakamagaling, kaya ko maging pinakamalakas sa bawat hiling, habulin mo ang uri ng atas na kanya lumipat sa pinakamatayo na level, patuloy lumalaban, lalong tumitibay, di mo makatras. Adrenaline, di mo na maawat, gano'n ng this game. At tila di maubos, matapos ang pakiramdam na siya ang dahilan na tumutulak lang pa sa